Umalis ka na dito at ibigay mo ba kay Herodes? Sabihin ninyo sa alamid na yun, na nagpapalayas ako ngayon ng mga demonyo at nagpapagaling. Bukas sa gayon din. Sa ikatlong araw, tatapusin ko ang aking gawain. Ngunit dapat ako magpatuloy sa aking lakad ngayon. Sapagkat hindi dapat mamatay sa labas ng Jerusalem ang isang propeta. Jerusalem. Jerusalem. Pinatay mo ang iyong mga propeta at binabato mo ang mga isinugo ko sa iyo. Hindi mo nababatid na makailan tumang sikaping pagkupi ng iyong mamamayan, gaya ng paglukot ng isang inahin sa kanyang mga sisiw. Ay ayaw kong pahintulutan.